Hi guys, it's your girl Sandra and welcome back again to my another video. So today's video, today gagawa tayo. Bagong content lang ito sa channel ko. So I'm so excited kasi papakita ko sa inyo ito. Actually, hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan. So I'm so excited to open this one. So tara, simulan na natin. So guys, morning siya. Ito yung bagong dumating. At actually kahapon na siya dumating. And medyo natagalan siya kasi almost 2 weeks yata bago siya dumating. So medyo nainip ako dahil may nangyaring aberya siguro siya. Bakit kaya ganon, no? So I'm so happy kasi nung chinek out ko to siya, sakto na sale siya and no free shipping, no minimum, ganon. So, I'm so happy. Talagang everyday ako nag-aabang sa Shein kung nag-sale na ba sila, nag-sale ba sila, or may mga bagong ganito, ganyan. So, tara, wag natin patagalin. Without further ado, let's start! So excited! Alam nyo, nasa ano yata to eh? Nasa 10 items yata or 9? Kalimutan ko na. So excited. Oh my god. Wala, may ganito sa sila oh. Dati yung Shein, pag ma-order ako, walang mga ganito. Easy to buy, easy return. Pwede nga. May para silang catalog. So it's so cute. Pwede mo siyang gupitin or idikit mo sa kwarto mo or whatever. Ayan, I'm so excited guys. Ang liit-liit na nalalagyan niya oh. Pero marami siyang laman, so I'm so excited. Kapapasensyahan nyo na kasi medyo madilim na yung light kasi hapon na, 5 PM na, and kakarating ko lang sa work kaya medyo haggard ako, as you could see. So ayan, una yung mapakita ko sa inyo. Oh my god, look at this. Ayan, bandana guys. So, ang cute nito kasi itong bandana na to, pwede siyang gamitin sa ulo, pwede rin siya dito. Gawin mo siyang top. Meron akong ganito before, pero iba yung color niya and hindi ko siya type, kaya hindi ko siya nasuot, hindi ako nakapag-picture. So, ito, I like the color kasi, which is bagay sa color ko, bagay sa dala. Ganyan. Park, sa beach ka, naka-swimsuit, ganon. Pak! Ang ganda ng tela niya, oh. Silk, and then, 40% silk, then 60% polyester. Polyester ba? Unsa ba na? And then, okay. Nabili ko siya yata ng 100 plus. Mga 120. Oh, i-add yun na yan, 120. And then, ang sinod kong binili is eto. Kasi wala pa ako netong ganito. Nipple pad. Meron akong ganito before, pero nabili ko siya sa Shopee and hindi ko siya nagustuhan masyado kasi natatanggal siya. Eto, hindi ko pa siya natatry. Ewan, tingnan lang natin kung ilang beses ko ito masusuot. Ayan. Dalawa siya. Nasa ano lang yata ito eh, 40 yata. Nakalimutan ko na. Basta, wala pa sa 100. Cute. Pwede ko siguro ito ibenta, no? After ko masuot. Charot. So, ito. Next. Cable wire. Kasi, lately, parang nakailang beses na nasira yung charger ko. Parang 2 beses na yata. And, you know, clumsy. Danghag, ganun. And, bumili ako. Tingnan natin kung gagana siya. Siguro naman gumagana naman to eh. Kasi wala akong saksakan dito. And mahirapan ako. Try natin kung gagana siya. Careful, huwag nang hihilahin. Ang cute niya, nilagyanan siya na ganito. So, i-try natin. Hindi ko pala siya matatry kasi yung camera ko ginagamit ko ngayon. So, basta gumagana to siya. Ewan ko lang kung ilang
ilang months to tatagal sa akin. Siguro mga 1 month. And actually, it's 1 meter. And, third item na yun ha, guys. So, the fourth item, this one. I like this one. Cute niya. Diba? Tingnan natin. Wow! Social! Alam ko may dalawang color nito eh. Isa silver and then this one is gold. Hindi ako madalas nagsusuot ng ganito. Alam niyo naman, yun ako sa shalera. Pero napansin ko cute siya. Bagay ito sa top na bibiling ko. Pakita ko sa inyo mamaya. Cute niya. It's only 100 or 100 or 80, 90, ganun. Kalimutan ko na. So, itong charger nga pala nasa 110. So, mura, di ba? And the fifth one, ito. Ano ba yung nabibili ko? Hindi ko alam. Ewan ko kasi nakita ko sa picture ang cute-cute niya. Kaya, binili ko siya. Ewan. Tingnan natin. Ayan guys. 4. Asan na isa? Ito. So cute. Hindi naman ako masyadong susuot ng ganito. Minsan lang. Ewan ko pa ba't ko ito binili. Nasa ano yata ito 80 or 90. Ganon. Wala pang 100. So, ang 6th item natin. Bibili ako umu-order ako sa mga online store. Hindi talaga nawawalan ng casing. Siguro pang 10 ko na to. Ang cute niya kasi, minimal. Diba? Oh, ang cute niya. Para siyang naghahalikan. Ewan ko, naghahalikan ba? Ayan. So, this is only 60 yata. So cute. So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang 7 item natin. This one. Ayan. Oh my God. Look at this. Meron ganito sa Shopee. Kung nakikita mo. Ayan. Maganda yung tela niya. Meron akong ganito before sa Shopee. Pero hindi ko siya nagustuhan at binenta ko rin agad. Kasi, yung zipper niya, mahirap siya, kumakagat siya. So, unlike this one, maganda siya. Kung i-compare siya ha. Nasa yata to? 280, ganun. Ang cute. Meron akong ganito, black and then white. Pero, binenta ko na. Kasi nagamit ko na siya eh. So, diba? At saka, alam mo na, pag nagamit ko na, bibenta ko agad. mga ilang araw lang. And this one, siguro, for keep ko siguro to. Kasi medyo mahal-mahal. And kung nakapansin nyo, ang ganda ng tela niya sa loob. Hindi siya yung tela lang like normal. Ito, maganda yung tela niya. Basta, promise. I-recommend ko tong bag na to kung compare sa Shopee. Ayan. And, ang ika-siyam, alam ko meron na, nakita nyo na to sa one of my picture before. Pero kung i-compare siya, magkaiba sila ng tela. Ayan, isusuot ko to mamaya. Papakita ko sa inyo. Ayan. 'Di ba? Bagay siya sa mga top, bagay siya sa mga jeans, then pare sa mga shoes, white shoes. Yan, pwede yan. Ang cute niya, oh. By the way, medium size ako. Ewan ko bakit medium size ako. Magulo yung size ko minsan sa Shein. And, ayun. Nasa yata to? 116? Kasi sale to eh. Nasa 199 to, pero na-timingan ko na sale ang Shein. So, ayun, nabili ko lang siya na 116. I'm so happy. And the last one is, ewan ko ba, favorite ko to, yung color na to. Ayan. Naiyak ako. Actually, may kamahalan to, pero sige na lang. Ay, hindi! Nasa 199 yata to. Nung nabili ko kasi nag-sale siya. Maraming klaseng color nito. Pero ito yung pinaka gusto kong color, khaki. Yan. So, ito yung mga nabili ko na worth 1,000. Siyempre, hindi nakasama yung shipping fee doon.
na 75 pesos kasi COD yung ginamit ko. Pero kung card or credit card yung gamit mo, wala nang shipping fee yun. So, ayun. Masatisfy naman ako sa mga nabili ko kasi hindi talaga ako na-dismaya sa Shein. Pero, yun nga lang, pag nasuot ko na, yun nga, binibenta ko na para bumili ulit. Gusto ko nang mawala yung bisyo na gano'n actually. Pero ayun, okay naman siya. Yung mga ibang gamit lang is hindi ko siya mapakinabangan. So, kailangan ko talaga siyang ibenta. Kasi, bibili tayo ulit. Charot! Hindi. Meron ako nabili before. Ito. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yung earrings. Pero nabawasan na to eh. It's so cute. Ayan. 9 pairs kasi to. And then, yung mga nawawala dyan. Nabili na. Kasi binenta ko siya. Ganun kasi ako minsan. Pag nabawi ko na yung pinuhunan ko, okay lang kahit hindi siya mabenta kasi pwede ko nang magamit. At least, yung nagagamit ko is hindi ko nabayad, hindi ko pera na iba, diba? At least kung ano man yung luho ko sa katawan, nagagamit ko. Eto, tatlong klase ko sila, clown. Ayan, ito yung uso ngayon eh. Minimal colors. Nabili na yung clear tsaka yung brown. So, ito na yung natira. Ayan, dito yan. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo. O, pak! Hindi kita. Basta, ganyan yung pagsuot nyo yan. So, ayan guys, I hope you enjoyed this video and don't forget to subscribe my channel kasi road to 100 videos na tayo para makuha na natin yung prize. Oh my god, I hope this year makuha ko na yung prize na yun. So, and guys, dito na ako mapaalam. Kailangan ko lang paalam kasi medyo madilim na and wala tayong ilaw. See you again soon! Alam niyo guys, ang napakahirap sa unboxing, yung magliligpit ka ng gamit mo.